Mommy Lola. Once again, mag-unbox ng bagong deliver na plants from Arid and Aroys. Yan. Darating lang niya medyo ginabi. Galing siya ng Silang, Cavite. Excited na ako. As usual, pag laging may bagong plants, laging excited. Diba mga plantitos, plantitas. Ganon. Today is Wednesday. Kahapon ko to naman. Kagabi lang. So, nandito agad siya. Pinag-deliver agad ni Miss Cynthia. Yan. Oh! May bulilit. Walang bulilit. But may bulilit. Yan. Yan. Unboxing. Fiber fill. Siyempre. Para hindi magasgas ang leaves. Baka magkamali na naman ako. Last unboxing ko, napagpalit ko yung name ng plants. Wow. Ooh! Last time, green pastasanum. Ito, silver pastasanum. And the other one, hello, nakakalimutan ko yung mga name ng plants. Nakapaghalatang baguhan. Ano ba siya? Kalimutin na ang lola. Lola na talaga. Imagine, kagabi ko pa lang siya nabili. Kalimutan ko na agad. Wow! Tingnan nyo. This is the Gloriosum White Special. Oh, look at the veins. Tingnan nyo. From here hanggang dito sa dulo, ang veins niya, ang white, ang stripe, and tingnan nyo ang likod. Look at the back and the petiole and the new growth. Oh! Diba? Ang ganda-ganda niya. Pinkish. Oh, pink. Pink or red, whatever, ang ganda niya. Oh, diba? Wow. How much? 9,000. Okay, anyway, kahit ganun, basta ang importante, masaya ka. Kung naisipin ang presyo, magparami ka na lang, paramihin mo, para makuha mo yung ginastos mo. Ayun, sana maging magaling akong mag-propagate gano'n. Hello everyone! Hello! Another unboxing ng aking bagong secret. Unbox muna natin. Excited. Ang secured ng pagkaka-pop. Ayan. From yes. Taran! Taran!
this? Cristallinum or Magnificum? Magnificum Silver. Magnificum Silver, siguro. This one. This is the Cristallinum Silver. Wow. Wow. Ah! See? See? Wow, look at the veins. Ang ganda-ganda niya. Grabe. Okay, ang ganda-ganda niya. Thank you, Arid and Aroids sa Silang Cavite. Thank you, Cynthia, Brent, Micheliling, and Aaron, the AA team. Thank you so much. Yun. Ang ganda-ganda niya. Ganda, no? Ang ganda-ganda niya. Ang ganda-ganda niya. Ang kapal ng leaves. So, this is the Magnificum Silver. Ang liit lang pala siya. See? Look at the veins. The veins. Silvery, shimmering. Okay. Thank you, Arid and Aroids.